Hello mga kabisik, welcome again sa ating channel. At ngayon, miroronan tayong panibagong tutorials at ideas na si-share tungkol sa ating mga motor. At eh uh, s'yempre nagpapasalamat na tayo sa Panginoon dahil nagbigay siya ng pagkakataon muli na kapag, makapag uh, uh, bigay tayo ulit ng panibagong ideas at tutorials sa ating mga motor. At s'yempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa ating mga subscribers diyan at sa mga napadpad sa ating channel, please subscribe and click the bell for the updates of our latest videos. so ngayon simulan natin ang tutorials. so ngayon gusto ko lang na magbigay ng ideas tungkol sa ating uh, motor doon sa kanyang uh, ignition system. yung sa mga primary type na stator, okay? primary type or uh, AC uh, drive na mga motor na kung saan ay may primary coil na kung saan yun ang pinaka-main na nagbibigay ng uh, lakas or kuryente sa kaniyang spark plug. Okay, so uh, kasi mayroon dalawang uri no, may mga battery operated na uh, stator, mayroon din yung primary operated or easy operated na uh, stator. So wag muna tayo sa battery, so sa, uh, sa muna tayo sa ating uh, easy no alternating current na uh, type of stator. Simulan na natin. <coughs> so, ang ating stator simula dito 'yan. So, hindi man ako magbubukas pero mag share lang ako ng mga ideas kung ano yung mga dapat nating i-check kung uh, tayo ay naka-primary type na uh, stator, okay? Uh, yung AC stator. Uh, siyempre, Meron dyan sa loob yung primary coil na kung saan yung primary coil, yun yung napakahalaga na kailangan natin i-check yung kanyang ohms reading. Pwedeng manual, pwedeng uh, ohms reading. Siyempre kung may tester ka na digital, multimeter tester, pwedeng i-check mo yung kanyang ohms reading. Siyempre ang kanyang dapat na standard na reading ay 300 above, okay? 300 above dapat yung kanyang ohms reading. Dapat hindi siya bababa sa 300 yung ating stator, yung ating primary coil dito sa ating stator. Para sure ka na good yung iyong kuryente, hindi siya nabibitin. Kasi pag bumaba na sa 300 plus yung ating, uh, uh, yung ating primary coil, ay sure na yan pag uminit na yung makina mo kasi meron tayong experience na ganyan. Pag uminit makina mo at uh, nasa kalagitnaan ka na ng biyahe, biglang titirik yan. At kahit anong kickstart mo, pushstart mo, hindi na yan aandar. Okay? Pag palamigin mo muna siya, haya mo muna siyang lumamig and then pag start mo siya, okay na naman. So, ibig sabihin, nabibitin kasi at uh, umiinit talaga yung primary coil niya dahil nga mababa na yung kanyang ohms reading pasira na siya. Kaya talagang mabibitin ka talaga sa kuryente pag ganon. Okay, sa manual naman, siyempre alam naman natin kung paano i-check yun. Alis natin yung dito niya sa may... Makikita natin dito sa ating Honda TM755, meron siyang yung separated na wire. Uh, Ikis-kis lang natin yun sa uh, body ground ng ating motor. Dapat nang spark siya ng malakas, okay? And then, <clears throat> siyempre, yung ating uh, uh, primary drive na motor, syempre mayroon yung CDI. Okay? Lahat naman, no? mayroon na motor na may CDI yan. Pero, yung kanyang uh, uh, primary coil kasi, diretsyo yan sa CDI ng ating motor. Okay? Diretsyo sa CDI niya. Ano ba yung kasama ng uh, primary coil na connection doon sa ating CDI? Mayroon yung pulser, mayroon yung ground, at syempre yung kanyang main na uh, supply which is yung primary coil natin. Okay. So, uh, sa ating uh, CDI, meron doon yung green. At may yung, siyempre yung ground dapat na mahalaga sa CDI natin. I-check natin yung ground niya. Dapat meron. Ilagay mo lang yung, and yung alligator clip mo sa uh, ating positive ng sa ating battery. Then check mo yung ground. Kung may umilaw siya, good yung ating ground ng ating CDI. And then next is yung uh, pulser. Siyempre yung pulser, maganda gabitan mo rin yung uh, ng, uh, tester. Dapat mag-average siya ng uh, ano, to 100 above. Dapat, no? Hindi siya bababa. Dapat ng, uh, ng 100 uh, below. Hindi dapat ganon. Okay? Kasi mahalaga yung pulser kasi yung nag-trigger -nag at nag-timing ng ating kuryente ng ating CDI papuntang ignition coil. Okay? so napakalago yung ohms reading natin okay pweding manual naman kung alam mo yung manual na ikabit natin yung test clip natin sa positive and then uh, tusik tusukin mo yung iyong uh, CDI okay yung kanyang pulsar doon at dapat may lalabas na kuryente sa ating ignition coil wire yung sa wire natin dapat uh, meron doon okay so ano pa ang next natin is yung uh, siyempre yung ating primary coil. Natis na natin yan, no? Kiniskis natin, good. So, nakasalpak na siya. Nakakonect na siya sa ating CDI. So, meron na siyang pulser. Meron na yung good yung pulser natin, dapat. At yung ating uh, primary coil, okay na. So, ngayon, siyempre meron siyang output. Yung ilalabas na niya, no? Yun yung ating uh, papunta ignition uh, coil natin yung black na may stripe na yellow papunta sa ating uh, dito sa ating uh, ignition coil uh, dapat yung kanyang connection from ignition coil at dun sa kanyang CDI dapat walang putol gayon din pala doon sa CDI ng sakit ng CDI papunta sa ating uh, dito sa stator natin dapat i-check din natin yung continuity niya yung harness niya dapat walang putol din okay so next tayo So ngayon, yung output ng ating CDI, yung, uh, yung papunta ng ating ignition coil, dapat good yung kanyang uh, harness, yung kanyang wire, walang putol dapat. And then, syempre, pag ganito na tayo sa ating ignition coil, syempre, may yung pinaka-positive niya dito. Okay? Check natin yun kung may lumalabas na korente pag kiniskis natin. Dapat meron. Kung meron, syempre, good yung ating uh, ground natin din sa ating ignition coil dapat may lumalabas na sa ating high tension wire. Puno tayo sa sa sa, sa kabila. So dito mga basic, no? Dapat meron ng lumalabas na uh, kuryente dito sa kanyang high tension wire. Okay, so kikis kis natin to kung meron. So ngayon, pag wala, syempre ang prospect na natin is yung ignition coil yung serana. Ang ignition coil, siyempre mayroon din test yan. No? Tinitest din ang ignition coil. Ang kanyang uh, ohms reading. Okay, may mga tutorials tayo dyan. Sa primary, tayo, sa primary coil niya, dapat meron siyang 0.2 to uh, 3 ohms. Okay, yung kanyang reading meron dapat na gano'n. And then sa ating... Uh, naman sa ating... Uh, from yung ating primary coil, hanggang sa secondary coil niya dito sa ating spark plug cap mayroon naman ng 5000 to 15000 ohms okay and then mahalaga din na itong ating spark plug cap ay may reading na 5000 kung wala mas magandang palitan niyo yung yung spark plug cap itong cap niyo para mas maganda yung daloy ng kuryente natin papunta sa ating uh, spark plug okay and then syempre dapat maayos yung ating spark plug. So, dapat nagkaka-reading siya ng uh, around uh, at least 0.2 ohms okay to 1 ohms. Okay. Dapat may reading yung ating spark plug. Okay. So, mas mataas yung may mga resistance na spark plug. Itong sa atin, wala itong uh, resistance. Okay. Na nilagay dito sa loob. Okay. Walang resistance. Uh, resistor, okay? Resistor. So, mga yung mga may resistor, mas mataas yung reading nila. Okay? Meron tayong mga kanyan, mga videos about sa pag-check ng ating spark plug. Yung may resistor at walang resistor, check nyo lang sa ating videos sa ating channel. So, ayun. So, dapat, pag inalisin natin yung ating spark plug, tapos sinek natin dito, inilagay natin sa ating cup, and then i-body ground natin. Kung may lumalabas na kuryente, syempre, good. Good. Pag wala, syempre, automatic na yan. Uh, may tama na yung ating spark plug. Okay? Dahil, kung na-check natin na okay dito sa kanyang high tension wire, okay, at uh, kinabit natin yung ating spark plug at walang lumalabas, syempre, spark plug na yung sira na yung ating motor, yan yung ating papalitan. Okay? Uh, minsan kasi, importante din tong cup natin. Although kahit walang reading yung ating cup, gumagana pa rin, nakapag uh, lagay pa rin siya ng spark dito sa ating uh, spark plug, okay? Dumadaloy pa rin yung kuryente, kaya lang pwedeng ma-misfire at saka malos contact o malos yung iba natin na na, na power ng kuryente natin ng ating high tension wire. Uh, pag hindi pa yung ating spark plug cup, uh, actually isa pa pa lang uh, dahilan minsan kaya yung walang kuryente sa ating spark plug, yan ang isang dyan dyan ay yung ating ignition switch yung mga four wires na ignition switch na may kill switch na kung saan yung kill switch natin na uh, nakakonekta sa ating CDI so yung CDI natin yan yung uh, uh actually pinapa actually pinapatay okay? so uh, pag naka off yung ating ignition switch syempre naka connect yung ating kill switch sa ground napasukan siya ng ground so na-off yung ating uh, CDI hindi siya makapagbigay ng kuryente kahit anong kickstart mo or post, post start mo yung sa yung uh, uh, engine okay sa yung makina wala hindi siya andar kasi uh, na namatay kill switch nga eh, 'di ba naka-switch off yung ating ignition switch kaya pinatay niya yung CDI so minsan ang problema itong ating ignition switch natin grounded. So naka naka na yung ating uh, kill switch sa ground kaya ibig sabihin ay kahit i-on natin, wala pa rin. Kung nagdikit na, grounded na yung ating kill switch sa sa ground natin, kahit i-on natin 'yan, wala na no? hindi siya andar, so, hindi siya mag-start yung ating uh, makina dahil may yung CDI natin may kill switch 'yon nakalimutan ko ang sinabi kanina kasama nun sa, sa ating CDI okay so sa taas ng ating uh, uh, primary coil na wire so sa taas nun yung supply ng ating CDI na galing sa ating stator sa taas nun yung ating coil, kill switch natin so minsan din dito sa ating ignition switch yung problema kaya magche-check din dapat tayo. So ganun mga basic So I-check e yo, s'yempre dito sa ating uh, uh, sa baba, okay? Kailangan na uh, alam natin kung paano, mayroon tayong tutorials diyan paano i-check e yung mga four wires na ignition switch. So, check niyo lang sa ating channel, okay? Eh so ganun mga ka, mga ka basic, simple lang na aking tutorials ngayong umaga. Umaga nga kasi ngayon, okay? But anyway, salamat sa inyong suporta. Ah. Please continue to support our channel. Uh, motorcycle basic mechanic at maraming maraming salamat sa ating Panginoon dahil nagbibigay siya ng karunungan upang may share din natin sa ating lahat. So, thank you so much. God bless everyone. Si ni ang Panginoon pa rin pa ang, ang ang Panginoon pa rin ang magbigay sa atin ng safety ngayon at uh, sa panahon ng pandemic, uh, try safe always, mga kabasic. God bless.